Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas na ako para masigurado nyo? karahasan, Advance ako mag-isip. Advance ako mag-isip. sexual, Ang ako kurumbana, dili ko ganahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong buntag, idol. Ate Chrissy, gisingin mo ang aking lalamunan. Nangyari sa boses mo, Tito Bong. Ewan ko ba, nawala siya dahil hindi ko alam. Yung boses mo parang hinele ng mga 200 times nakatulog. Ang sakit-sakit ng aking nararamdaman. Naapektuhan ng aking boses. O sinong nanakit sa'yo? Sasabunutan ko. Pinapaiyak ako ng langit. Oras na, Ate Chrissy, para i-welcome nato ang atong pinakamamahal na Pangulo. Sige, ayan na ang aking pinakamamahal at kay Ate Chrissy lamang, Pangulong Dagong! Pogi-pogi, oh. Aray, mama. Bakit itim tong lipstick? Lipstick. Ba't itim yung lipstick mo, ma'am? Sorry. Excited ako sa Halloween eh. Amoy pusit pa. Anyway, magandang araw, Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong buntag kaninyong tanan. Naimbag na bigat kada kayo, maray na agas sa inyo nagabos, mahapya mapita. Assalamualaikum, Muslim brothers and sisters sa tanang naminaw. And would like to greet a happy 68th anniversary to RMN Radio Mindanao Networks. Happy anniversary. Tayo, Pangulo, kailan tayo mag-anniversary? In your dreams. Grabe ka naman. Reaching millions nationwide. Paano ako? Wala naman akong ka-anniversary. O di wag kang mag-celebrate. Simple as that. Lahat ng mga radyoman all over the Philippines, happy 68th anniversary. Lalo na sa ating original radyoman na si Boss Eric Canoy. Boss, happy anniversary. And now, dahil anibersaryo ng RMN, mamimigay tayo ng sagot at payo sa kanilang mga sumbong. Akala ko, Pangulo, pera na ang pamimigay I natin. hate corruption. Walang pera dito. Let's begin. Oras na, idol, para sa ating iba't ibang klase ng ating mga sumbong. Hi, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Isusumbong ko lang sana ang nag-face mask. Nag-face mask yung may zipper sana para pag nagchichismisan, bubuksan na lamang ito. Si Tintin po ito ng Taytay Rizal. Nahirapan akong magsalita. I beg to disagree. Bakit? Kasi pag binuksan niyo po yung zipper na yan, hindi lang yung chismis ang lalabas, pati virus. Lalabas din siya. Kaya sabi ko na, you have to zip your mouth. Eh, pag hindi mo i-zip ang mouth mo, hindi lang chismis lalabas, pati po ang virus. Nakakahawa po yan. Yung virus. Yung chismis. Di ba, Pangulong Dagong, Ate Chrissy, ginagamit naman yan siya pansara sa pantalon? Yung zipper? Hindi, yung chismis. Oo. Di
Depende kung bubuka na yan. Yung zipper. Yung chismis. Nakasara na sa kanila, buka pa. Alam niyo, di ba, pag binubuksan yan, may lumilitaw. Yung zipper. Yung chismis. Lilitaw ang katotohanan. Minsan fake news pa. Sa chismis. Sa zipper. Pagbukas mo na zipper, ay fake news nga. Jones ba? Bakit ba, Pangulong Dagong? Once and for all, sagutin mo nga ako. Go ahead. May laman ba yan zipper mo? I invoke my right to privacy. Tito Bong, ako ang sisilip. I will make silip for you. Ma'am, wag naman ba, nangangagat yung tuko. Yes. Feeling ko, Ate Chrissy, hindi ito ko yan kay Pangulong Dagong. Ano? Tiki. lang. Okay lang. Loves ko pa rin siya. Huwag kang kumpiyansa dahil tiki ito pero ito ay tutuka. Yung tuko. Hindi yung zipper. Isa bang sumbong? Magandang umaga, Pangulong Dagong. Tito Mong at Ate Chrissy. Isumbong ko lang po sana ang manok ng kapitbahay namin. Bakit? Pag umiinom po kasi siya ng tubig, tumitingala po siya. Ano po ba ang nararapat namang gawin para hindi na siya makainom ng tubig at hindi na rin siya makatingala? Si Rolando po ito ng Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Alam mo, Rolando, mas mabuti pa yung manok kaysa sa'yo. Ang manok marunong pang magpasalamat sa grasya. Kaya sa tumitingala, nag-thank you siya sa grasya. Ikaw, kailan ka ba huling nag-thank you? Titingala ka lang pag may disgrasya. Pag may grasya, wala. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong, Ate Chrissy, shoot mo na! Ay, na-shoot bigla. Aya, Pangulong Dagong, Ate Chrissy, and Tito Bong. Yes, ma'am. Isusumbong ko lang po itong si Arlene. Na Bakit? hindi niya naman po tunay na pangalan. Bakit? Gusto na daw po niyang magbuntis ng maaga. Ang Oy. kaso, buog daw po siya. Ano Oh. po ang gagawin niya? Alam mo, ma'am, I am not a doctor, so I cannot speak for you. Maybe, kung i-check up talaga ng totoo yan, kung wala talaga, yan ang sabi ng doktor, wala tayong magawa. But I still believe in miracle. Just pray. Yes. Just pray hard. Malay mo, He will grant you your wish. You just have to Yes. pray ng mataimtim. Okay? Tama. Sige po. Ako din magpa-pray ako. Bakit? Na sana magka-baby na tayo, Pangulo. Dadagdagan pa talaga. Kay Pangulong Dagong. Diba? Isa bang sumbong, lubos-lubosan mo na, Ate Chrissy! Hi, Pangulong Dagong, Tito Bong and Ate Chrissy. Susumbong ko lang po itong si Bars Montenegro. Bakit? Ayaw po kasing sabihin ang tunay niyang pangalan. Ano po kaya ang dapat nating gawin? Kasi pa-bars yan, ang totoo niyang pangalan, Bartoloy. Bartoloy Montenegro. Kaya ayaw niya sabihin ang Bartoloy. Bars lang. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Dito tayo. Hello. Hello. Hello? Yes, What is your name? Magandang tanghali, Pangulong Dagong. yes sir. Sino po ito? Si Ruel Tuyor po ito. Ruel. Ng Pasay City. Anong trabaho ni Ruel? Isang technician po, Pangulo. Technician ng ano? Technician ng timbangan. Technician ng timbangan. Ilan na ang timbangan na dinaya mo? Ha? 10 po lang. Jambo. Ano? Bakit parang malungkot siya, Pangulo? Kasi 10 pa lang nadaya niya eh. Sige, go. Ko pa to, Pangulo. Ha? Go ahead. Ko pa to. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, Oh. isumbong ko lang tong kasama kong pumastang parang boss.
Pero parehas lang kayo ng ano dyan, ng ranggo. Iba-iba kami, Pangulo. Oh, hindi mo siya boss, umastang boss. Bakit? Pangulo, Bakit nga? Anong problema dyan? kasi pag matagal kami pumunta sa office, nagagalit. Nagagalit siya, Pangulo. Anong pwedeng gawin dito, Pangulo? Eh bakit ka nagtatagal? Eh ayaw niyang ngang malate. Kasi professional daw kayo. Oh. Oh. Oh, binabuan tayo. Ay, naka. Sinumbong mo lang sarili mo. Magmadali ka, nagtatrabaho nga eh. Yung iba nga, wala namang trabaho, naghahanap ng trabaho. Tama. Stoy, huwag mo nang dagdagan yung timbangan na dadayain mo, ha? Hintay ka sa akin, may yariin talaga kita ba? Hintay ka sa akin. Nagbabanta ka na, Pangulong Dagong. Hindi, naglalambing lang. Next, sumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Yes. Isusumbong ko lang ang alaga kong pusa. Bakit? Matakaw kasi siya sa tinik na isda. Hanap na lang siya ng hanap ng tinik ng isda pag kumakain kami. E ang ginawa ko, itinapon ko na kasi ang pusa kaysa sa tinik ng isda. Natatakot kasi ako baka matinik na yung pusa. Ako pala si Jay Caldabores. Jay, alam mo, Jay, napakahinang nilalang mo talaga. Eh, sino bang hahabol sa mga daga mo dyan? Yung tinik? Ha? Pasalamat ka, yung pusa mo, hindi maarte. Yung pusa ng iba nagsusumbong nito, napaka-uwi. Ayaw pa kumain kung hindi adobo. Yung sa'yo, tinik lang, ipinagdamot mo pa. Ayun. Hindi, may purpose naman din kasi siya, Pangulong Dagong. Baka sa matinik yung pusa. Oh, hindi, ganito yan. Okay. Prituhin mo yung tinik bago mo ipakain sa pusa para crunchy. Diba? Kita mo yung dahon Ang mo. nguguyain mo na. Diba yung dahon, merong piniprito, yung crispy na yeah. dahon? Parang ganoon na ang isda, pag sobra yung prito mo, pati buto pwede nang kainin, yung tinik. Ganoon, prituhin mo muna para hindi matinik yung pusa mo. Nakakaawa kaya pag natitinik ang pusa. Talaga, totoo yan. Kawawa, kaya ibalik mo na Hindi ka, ibalik mo na yung pusa. yung tinik. Di ba, nakakatakot yan, Pangulo, kasi magsugat-sugat ka niyan. Sa tinik? Hindi, sa pusa. Ay, pag nakalmot ka, Ng pusa. ng tinik. Kaya tanggalan mo ang isda Ng tinik. ng pusa. kasi nakakagat eh Ng pusa. yung tinik. Iba delikado yan kapag nabilaukan ka niyan. Sa tinik? Ng pusa. Hindi, pag medyo na kabilaukan, kalmot-kalmot mo lang daw yung liig mo Ng pusa. sa tinik. Di ba, Ate Chrissy, Pangulong Dagong at Idol, may kasabihan yan, maraming o mabalahibong Pusa? tinik. Ay, pasensya. Iba, sinasabi nila yan daw ang palaman ng siopaw. Yung pusa? Yun tinik. Yung kumain na siya. Aray, Natinik? napusa ako. May pusa bumara. Ay, tamay ko na. Wala na akong... Kawawa, si Tito Bong, hindi makatawa naman. Yung tawa ko mo. Ayaw na lumabas. Ayaw lumabas. Hello. Bay, saglit lang bay ha. Nag-chismis mo na kami. Saglit lang. Tito Bong, sabihin mo nga, Darna. Wala na talaga. Ayaw talaga lumabas. Ay, hirapan akong tumawa kasi wala nang boses. Hello. Lumalabas. Bye. Idol, sino to? Si JR po, JR. Akala ko, ang tinik ang tumawag. Ito talaga si JR, ang tinik ng lalamunan natin. JR, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, sumbong ko lang yung customer namin. Bakit?
tuwing mag-deliver kami, ang iksi ng short. Ano bang dinideliver mo? Gas ho. Gas. Opo. Yung mga Ang tangke. Tangke. Opo, tangke ho, LPG ho. Oo. Ang iksi ng short. Agoy. Kahit wala siyang order, nagdi-deliver kami. Papagastos palalo. Alam mo, Brad, Mutuloy mong lawak ng Pangulo. matulo ang laway. Sandali. Next time, ganitong gawin nyo. Next time na magde-deliver kayo dyan, Opo. isama nyo ako. Ara, to see is to believe. Paano si... Pero dapat paldahan mo na. Pangulo? Magpalda yung customer na yan. Bubol. Ayaw Para- Pangulo, laging iksi ng short. Huwag nang mag-short. Yung customer. Hindi, yung LPG. Kahit ano lang, no? Duster na lang suotin niya. Ng customer. Hindi, ng LPG. Di ba sumasabog yan, Pangulo? Yung LPG. Hindi, yung customer. Galit siya. Yung customer. Yung LPG. Hoy, mag-ingat ka dyan, brother, ha? Bitbitin mo na. Yung LPG. Yung customer. Sabi nila, pag maliit ka daw, tapos mataba ka, Para mukha ka kang... daw. Customer? Hindi, LPG. LPG. Kaya hindi ako nagsusuot ng blue. Sky blue at saka yung orange. Huwag kang magsuot niyan para kang LPG na naglalakad. Okay, Ano ko? naiinis ako. Kulang yung pwersa ni Tito Bong. Oo nga Hindi mailabas yung bato. Isang sigaw pa nga dyan, Bong. Hindi, wag Darno. Darno. Dapat talaga magsalabat ka pag uwi mo, Tito Buwang. Dapat. Sana. Ay, ipakalmot mo na lang kaya sa pusa. Okay, orasyon na tayo. Ewan ko ba? Ano nangyari sa boses ko? Yan na. Iniwan ka. Dahil kumain ng kasag na witwiw. Sabay-sabay bigkasin ang onod, bokog, onod, boto, laman, boto, onod, bokog, onod, boto, laman, boto. Brian Nico, Yalin Kahuraw, at si Michael Barrera, mga taga Mandaluyong, Jesse Bulandrina, Dr. Quiñones at Michael Ochea, Dani Halayahay, at si Lorenzo Yamuta, Mark Litada, Happy Friday dahil walang biyahe. Jacqueline Soriano, Dulce Iyes, Bibi Luminoque, mga taga Novaliches, Quezon City, mga silingan ko raman din dito, si Ate Juliet Rolyon at si Dondon Rolyon na nagtitinda daw ng mais, inihaw nila yun, tuloy nag-overtake ang mais. At si George at Nanay Clotilde at Christine Simeon, si Ma'am Lorraine Flores, Kuya Zach at Kuya Uno at Tinida, lahat ng mga taga-kantin ng Meralco na nakatutok, Marlon Gukman, Brian Micosa, si Bosmar Pinto, Bernard Asupan, si Micheline Gabaw, Iki Miss Tilapia, at si Veronica Miss Bangos. Ano mga sea creatures ba yun? Lahat ng mga tropa ni Raymond Rosilier de Vera Jr., mga taga-AXA, Philippines, Cebu, naminaw daw sila karoon, Kauban, si Tiansay Palahi Ramil, si Ronald Jovenazor, pati na rin si Isabel Nelgar Duque Suge, si Jason Villa Carlos, na nagtayo siya ng sarili niyang milk tea, pero ang nagbayad ang kuya niya. Doon kayo sa milk tea ko. Milk tea well. Meron na namang nangutang sa akin dito ngayon.
kung okay lang daw na magpahiram ako kahit 4,000 lang. Kaya ang sabi ko sa kanya, wrong timing kasi may patay kami. Palit kayo, utang o patay. Sa totoo lang, baka hindi na naman masingil yan. Kaya magtatalo na naman tayo, madam. Paorasyon sa lahat ng Team Puyaters, Marvin, Mark Bautista, Bars, Shine, Catherine, Patricia, pati na rin sa family ng AFP-MBA ay na naka-Zoom meeting daw ngayon. Ay, Pati na rin. mag-ingat sa Zoom, ha? I-off mo na ang Zoom. Pati kay Arwen D. Abesha, pati na rin kay Ladisman from Pasay, si Glenn Trabalyo, pati na rin kay Lea Ong na nakikinig from Kabagan, Isabela. Magsalabat para hindi kabagan. Orasyon din pala dyan kay Ate Jenny sa Green Hills. Ay, hello Ate Jenny, pautang naman. Si Glenn Baratbate, mga taga Extreme Design at mga taga Fish Daily, kumusta kayong lahat dyan? At sa ating mga kababayan na nakatutok, lalo na dito sa may Marikina at sa may Paranaque, mga toda, mga tricycle drivers, mag-ingat kayo. Patuloy lang sa pagmamaneho na may pag-iingat. At sa lahat ng nakatutok, Bertlis Monero, Justin Hosto, Rexon Tadia, Elizabeth Bernido, Bibil Maynoke, Rosie Umpok, Fergie Romol, Lolen Moral, Don Marcolo, Jason Figueroa, Christine Pangilinan, Rolani, Nobia, Zergam, Ruth Berhel, at sino yung kasama ni Ruth Berhel? Si Onyok, si Ate Susan, o si Ate Christy, na hanggang ngayon, hindi pa rin daw sila matigil-tigil sa kakakain ng utan. Utan. Baka singilin kayo sa inyong utan. Last talk na po tayo, Ate Chrissy at Pangulong Dragong. Okay. Pangulong Dragong, mamili ka. Go ahead. Kung ikaw ay maging isang superhero, Spider-Man o Batman? I will go for Spider-Man. Ayoko kay Batman, kay doon daw galing yung virus. Sa bat. Kaya, Spider na lang Ay, ako. gusto ko yan, Spider-Man. Para tatalon-talon tayo. Ate Ukuban. Chrissy. Ako ni, ukuban ko yun, diba? Ate Chrissy, Yes. mamili ka. Last talk. Go! Buko o sako? Asako na lang, siguro. Sino ba ang ilalagay mo sa sako? Si Pangulong Dagong. Tapos, pausukan mo ako, ha? Oo, gagayumahin kita, Pangulong Dagong. Pangulong Dagong, dahil usapang hero pa rin tayo. Kung may jujuwain ka, sino sa superhero ang gusto mo? Wonder Woman O si Ate Chrissy. o si Volta? Wonder Woman o Volta. O, ikaw, Tito Bong, ha? Doon ako kay Volta. Bakit? Libre ang kuryente. Hindi na makapera ang Meralco sa akin. May libre. Wala ako sa choices, ha? May kuryente si Volta. Dahil dyan, tuloy-tuloy tayo, Ate Chrissy. Yes. Last talk. Sino ang pipiliin mo? Litratista o karatista? Ay, gusto ko karatista. Sinong kakaratihin mo? Di, si Pangulong Dagong. Mamaawa ka na nga. Wala kang palag-palag sa akin. Kung hindi, kakaratihin kita. Ay, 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 ay. Last but not the least, last talk. Pangulong Dagong, sino ang magaling mangalkal? DJ o Supol Torero? Sa totoo lang, magaling mangalkal ang mga DJ. Ang Sepulturero, tinatakpan lang nila yan. Ang DJ ang nangangalkal doon. Lalo na pag ay confession, makalkal talaga yan. Pero ayaw mo na ikaw ang ibabaon.
idea mo bong go ahead. It's me with you. Pangulong Dagong, ating kasi mga idol, maraming salamat po sa inyo. Yes. I can't laugh that much. Walang boses na lumalabas. Kaya sige lang bong. Get well soon. I hope that your laughter will be back next week. Hangin. Ang siyang Kailangan At least weekend. Oh. kailangan yung tawa mo bong. Pag ang programa natin wala yung tawa mo, mag-music na lang tayo. Ano yan? Music lang. Ako po, si Tito po. Kasi parang gusto niya ata talagang Hindi. lumipat. Kasi IFM man tayo, sounds lang. Ay nako, together with Ate Corsi, sounds lang. Ayan, maraming salamat. Susunod na po ang Emotions on I. Meron pong may mga May emosyon. may binabasa po sila Oo, dyan. may At hugot. may hugot na binabasa at siyempre, sounds lang. Kasama si Daddy Dong at Mayura Iska Morena. And don't forget, we'll be giving away load this coming Monday sa ating Gimme 5. Give the 5, kung anong kategorya ang hingin ng DJ, just give them 5 items of those categories. And, yun na, bigyan kayo ng load ng inyong loading station. Ako, Pangulo, hindi lang gimme 5. I'll give you everything. Huwag kang mag-alala, ma'am. In due time. But this time around, Inamin mo na jute talaga yan? Jutay? In Jutay. panda. Galaw, Oh my, Pangulong Dagong, I can't imagine. Jutay. Due time, hindi due time. Pagaw na bungol pa. Anyway, Bisaya na lang kami. Pag-abot sa panahon or pagdating ng panahon mo. Okay. Maraming salamat po, and of course ito po si Pangulong Dagong. Again, happy 68th anniversary RMN Radio Mindanao Network. Siyempre, kasali na dyan ang IFM. We have the DZXL, our AM station. And of course, makinig lang dito dahil hindi lang tayo magbibigay ng kasiyahan, magbibigay ng load. Siyempre, sounds lang. Maraming salamat. Mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Oras na to, Idol, 12:05. Sounds lang. That time check was brought to you by ACS Manufacturing.